medyo ako tayo mo lagi kautingan. Una man di kanta. Anak at nasod. Dito nga kanta. Pagkalain ko nga ng kauting ko nung ginukupla kami. Nakukupla. Nagbanyo dito yung nakakanta ang dahil ay uray ang pulmodyo na. Akan kanta lang duwang. Kunak. Damdaman ay nakanta na kuwang sa pulmodyo kayo bay. Kunak. Talaga nga ay kanta na talaga nga kuwang. So kaduwak man suda. Balasang. Kagbaro. Kanta kami na. Alam na dyan ko, baru mo makita. Ada sinurat na nga para guide ko. Okay? Ayan na gitara. Gitara umanta, mayati blending na. Gawa na. Nalipatak kami dito. Plano ni Apo Diyos na sa amo nagayang inanak tata. Kamu yung apay. Jadi ang tukus ko awang. Rabi ibay lang ang jak amo no ang ikastak na jak maila na dito. Jadi basta sa agis review ak dirabi talaga nga ada ide mabalin jadi baywon ko tat maila ada yung una yun halos pang meter jadi ka ada yun sa nga makita. Okay? Kadasok na dito ito yung dua. Mga na pizza. Ay ma, luwa kayo, hindi kayo. Itunong tada kayo di ka makamuda ito eh. Dahito yung nga kanta, dahito yung mga tiisagot ko, nagijaykan kanta yung tatay nga mga wakanyami, mga papigsa, iti pamati, o ano, itang physical, pang-spiritual, kaya ito yung matisagot mi para ka nagigay ka kanta, especially kaniya po Diyos. Okay? Iti Pangulo na, AGSERBI kami. Nakamuno ako yun ito eh.